sumobra din sa expected na nananagtili po na 100%. 100% ang perfect score eh. Kasi pag tinaliwan ng TV, pag 100 ako
daan pero gustong babalahan agad-agad na. Ako pang tinanong, ang lakas magkamon, gusto nang mabaon. Oh, you gotta have stick to wanna be slick. I'ma told you I'm the prick who gonna shut your hip. Mapapangiti na lang habang duguan, sabay sila nagbubulungan. Napagsaya